Ipinahayag ni Leyte 4th District Representative Richard Gomez ang kanyang plano na muling isumite ang House Bill 377 o Medical Cannabis Bill. Ang panukalang ito ay naglalayong magbigay ng access sa medical cannabis at magtatag ng Medical Cannabis Office na tututok sa pagpapatupad at regulasyon nito. Ayon naman kay Congressman Gomez, mahalaga ang panukalang ito dahil sa mga benepisyo ng medical cannabis para sa mga pasyenteng may mga sakit katulad na lamang ng Alzheimer's disease at cancer. Binigyang diin din ni Gomez ang pangangailangan para naman sa compassionate care ng mga opsyon at itinuring ang panukala bilang isang solusyon sa usaping pampublikong kalusugan. Matatanda ang naipasa na ang nasabing panukala sa House of Representatives noong 9th Congress, ngunit hindi ito naaprubahan ng Senado hanggang sa matapos ang sesyon. Dahil dito personal na muling isusumite ni Gomez ang panukala upang maipagpatuloy ang deliberasyon sa bagong Kongreso. Umaasa naman si Congressman Gomez na magkakaroon ng mas maraming suporta at mas husing pagtalakay upang matiyak na ang panukala ay makakatugon sa pangangailangan ng mga pasyente at mapuprotektahan ang kapakanan ng publiko. I-verify lang yun para mas may time mag-Senate to finish it. Wala naman perfect na legislation. So meron pro at meron cons. That's why take a block sa committee yun. No? Kahit naman ako nung una medyo nag-hesitate ako. Pero nakita ko yung importance nun. Dahil medical cannabis, maraming matutulungan. For example, those with Parkinson's, Alzheimer's, no, yung may mga cancer, no? Ang pakikipagpanayam ng Bombo Radio Tacloban kay Leyte 4th District Representative Richard Gomez. At yan ang ulat mula dito sa impila ng Bombo Radio Tacloban. Ito si Bombo Sheila Ancio. Para sa number 1 and most trusted radio network in the country, Bombo Radio Philippines. Pasta Radio, Bombo.